May mga bagay na kay sarap balikan at may mga bagay na kay sarap kalimutan. Pero heto muna ang ating babalikan. Last week, tinuruan ko kayo ng mga simpleng paraan kung paano kumuha ng isang video. Kaya naman ngayon, ituturo ko kung paano pagsamasamahin or pagdugtong-dugtongin ang inyong mga video. So kung gusto mong matuto, dyan ka lang. Ako nga pala ulit si Vin Arceo at ito ang Video Tutorial Tagalog version number 2. So ano nga ba yung mga magandang application na walang bayad? So usapang libre. So number 1, para sa mga may kayang bumili ng iPhone, pwede mong gamitin ang iMovie or Quick Story. Dahil ito ay libre lamang, wala siyang watermark. Number 2, para sa masa. Kung ikaw naman ay naka-Android phone, pwede mo namang gamitin ang KineMaster or KineMaster, Power Director. Pero kung inyong mapapansin, ang KineMaster at Power Director, meron silang watermark na tinatawag. Kung gusto mong gumamit ng isang application or editor na libre at walang watermark, pwede mong gamitin ang Filmora Go. Na kung mapapansin nyo, ang Filmora Go ay nasa dulo ang kanyang watermark. So ngayon, ituturo ko kung paano gamitin ang libre. So gagamitin natin ngayon ang Filmora Go upang pagsamasamahin or i-edit ang ating mga video. So para maging cinematic, magical, at vlog videos. So ulit, gagamitin ko itong Nokia 5.1 Plus dahil ito ay isang Android. At una, kapag wala ka pang Filmora Go, pwede mong i-download sa Play Store ng iyong Android phone. So ano nga ba ang Play Store? Ito yung Play Store. Ayan. So pwede mong i-download ang Filmora Go. Isang paalala, siguraduhin lamang may opening speech, introduction, main video, at panghuli, closing or ang ending. So umpisahan na natin. Yan ang ating Filmora Go. Unang-una, pindutin ang Create Videos at mamili ng video na gusto mong ilagay. So ito ang mga video ang gusto kong ilagay. Una, para sa aking introduction, ang ilalagay ko ay ito. Hey guys, what's up? It's me again, Vin, and andito na naman tayo sa panibagong araw at panibagong aral na inyong matutunan. Ngayon, kung napapansin nyo may mga mali siya, hindi siya perfect. Aral na inyong So i-add lang natin yan. Kung interesado ka, dyan ka lang. And then, balik tayo sa idagdag ang mga gustong idagdag. Ayan, gusto kong idagdag to. Yan, kung napapansin nyo, sinet ko na yung camera at pagkatapos siya ako gumalaw. So idadagdag natin lahat yan, tapos balik tayo. At gusto ko na ng ending. Okay, pili tayo ng ending. So ayun lang sa ngayon, hanggang sa muli. Sana So ayun lang guys, I hope may natutunan kayo ngayong araw na ito. Kung gusto nyo tanggalin yon, yung unahan. Ayun lang sa ngayon. So ayun lang guys, I hope may natutunan kayo ngayong araw na ito. Idagdag natin yan. Tapos Tapos next. Yan. Ngayon, tuturuan ka niya. Start here. We have awesome preset themes of style or video. Sabi niya, of your video. So, pipiliin mo lang yan ng okay or ano. Tapos ito, kung dadagdagan mo siya ng kanta, tugtog, or ano pa. So, umpisa na natin ang pag-edit. Yan. So, kung papapansin nyo, nandyan na yung mga videos na gusto nating itagdag. So, 3 sila. Lumalabas dito yung mga clips. Kung gusto mong dagdagan, dagdagan mo lang. Yan.
So, umpisahan na natin ang paglalagay ng mga gusto nating ilagay katulad ng text, emoticons, and sound effects. So, umpisahan natin sa una. So, yan, duplicate lang natin siya. Okay. Yun. So, umpisahan na natin dito. And ito ay iti-trim natin. Ayan, ikakat lang natin siya. Hey guys, what's up? It's me again, Vin, and Okay. hey guys, what's up? It's me again, Vin, and Yan. So, sa next tayo na dinuplicate natin. hey guys, what's up? It's me again, Vin, and Tatanggalin na natin yon ngayon. Ilalagay natin siya dyan. na naman tayo sa Andito na naman tayo sa panibagong Dito na naman tayo sa panibagong araw at panibagong aral na inyong matututunan. So, kung interesado ka, dyan ka lang. Pero teka lang, bago natin umpisahan Yan, to, i-duplicate lipat muna ulit tayo natin kasi siya may- dahil may ano tayo doon. So, ayan, iti-trim na natin ulit. Andito na naman tayo sa panibagong araw at panibagong aral na inyong matututunan. So, kung interesado ka, dyan ka lang. So, kakat natin yung junk ka lang. So, ayan na. Panoorin natin ulit. Dito na naman tayo sa panibagong araw at panibagong aral na inyong matututunan. So, kung interesado ka, dyan ka lang. Ayan. Tapos, pagdadagdag lang tayo ng ating introduction. Ng ating intro. Ito ang ilalagay ko. Ayan. So, add. Next. Okay. So, ililipat natin siya dito. Ayan. Check. Ngayon, ito na tayo. So, magdadagdag ako ulit ng nito. Okay. Pero teka lang, bago natin umpisahan to, lipat muna tayo kasi mainit dito. Tara na! Yan. At next. So, ilalagay natin siya dito. Ngayon, eto na. Ang main video natin. So, ang gagawin natin dyan ay iti-trim natin siya. Pero bago natin siya i-trim, kailangan i-duplicate muna natin siya para magkaroon ng next video. Ayan. So, ito ang una nating i-trim. So, kung napapansin nyo, sa umpisa, dyan, makikita nyo naglalakad ako. So, ang gagawin natin, tatanggalin natin yon. Ayan. So, ang kukunin lang natin ay yung yun. Kunin natin yan. Okay. Hanggang dyan. Hanggang doon. Okay. Perfect. So, sa next tayo. Yan. Okay. So, sa sunod, duplicate ulit natin siya. Okay. Next. I-edit natin yung pangalawa at i-trim natin siya. So, ang kukunin nating part ay yung part na tatanggalin natin to. Bumaba. So, nakita nyong bumaba ako. Tatanggalin natin yan. Yan. At pabalik tayo dito. Yan. Balik tayo dyan. Oops. Dito sa part na to. Yan. Perfect.
Sa kung gusto mong matutunan ang video ginawa ko ito, kung paano ko ginawa ito, diyan ka lang. So, tatanggalin ulit natin yun, yung dulo. Trim ulit natin siya. Sa kung gusto mong matutunan ang video ginawa ko ito, kung paano sa kung gusto mong matutunan ang video ginawa ko ito. So, kung napapansin nyo, wala yung junk ka lang. So, dito na natin kukunin yung pinakadulo. Titrim natin. Ang ginawa ito, diyan ka lang. Tapos, tatanggalin natin itong dulo. Ito, diyan ka lang. Yun, perfect. So, yung ating ending. So ayun lang guys, I hope may natutunan kayo ngayong araw na ito. Hanggang sa muli, ako ulit si Vin Arceo. Paalam! Yun, perfect. So, ang gagawin natin, bandang dulo, maglalagay tayo ng subtitle or text na video and edited by Vin Arceo. Yan. Ang gagawin natin, i-move natin yan. So, dito. Araw na ito, hanggang sa muli. Yan. Tapos, pwede nating lagyan ng ganyan. Or flash. Perfect. Ngayon, palitan natin ng kulay or yan. Tapos papalitan natin ng kulay. Gusto ko kulay red. Ayan. Play natin. I-play natin ngayon ang Guys, I hope may natutunan kayo ngayong araw na ito. Hanggang sa muli, ako ulit si Vin Arceo. Paalam! at pagkatapos lalagyan. Gusto kong lagyan ng music sa bandang dulo. Yan, download na siya. Pwede kang mag-download dito. Yan. So, gusto kong ilagay ang music na yon dito sa bandang dulo. So, ayun lang guys. Paalam! Try nating i-play bandang dulo. Sa muli, ako ulit si Vin Arceo. Paalam! So ating panoorin ang kabuuan ng ating ginawa. Panoorin natin to. Hey guys, what's up? It's me again, Vin. Andito na naman tayo sa panibagong araw at panibagong aral na inyong matututunan. So, kung interesado ka, dyan ka lang. Teka lang, bago natin umpisahan to,
lipat muna tayo kasi mainit dito. Tara na! So kung gusto mong matutunan ang video ginawa kong to, ito, diyan ka lang. So ayun lang guys, I hope may natutunan kayo ngayong araw na ito. Hanggang sa muli, ako ulit si Vin Arceo. Paalam! So ayun lang sa ngayon at I hope may natutunan kayo sa araw na ito at magkita-kita tayong muli. Ako nga pala ulit si Vin. Paalam!